Hello, techies! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, click mo naman yung subscribe button at notification bell para ma-update ka sa mga latest uploads ko. So today, techies, napaka-espesyal ng araw na ito dahil naka 1 month na po tayo sa ating channel. Yay! Kaya nagpapasalamat ako dun sa mga subscriber ko na pinili nilang makabahagi sa ating Thez Tech Story family. Kaya sobrang pasasalamat po para sa inyong lahat. Kaya yung video natin ngayon, tulad ng nababasa nyo dyan sa description, gagawa tayo ng basic website creation. At kaya kung pwede po, manood lang kayo hanggang dulo. So for today's video, tulad ng sinabi ko, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-create ng sarili mong website gamit ang WordPress platform. And without further ado, techies, let's start. So from your website browser, just type in wordpress.com tulad po nito, at ito yung makikita nyo sa inyong screen. So sabi dito, welcome to the world's most popular website builder. 38% of the web is built on WordPress. More bloggers, small businesses, and Fortune 500 companies use WordPress than all other options combined. Join the millions of people that call WordPress.com home. So, yun kasi guys, mostly yung mga website na existing ngayon is dito ginagawa. So, ito yung platform nila. And so, mag-start na po tayo. Just click on Start Your Website or Get Started. So, kahit alin po dyan sa dalawang button na yan, pwede natin gamitin. So, click natin itong Start Your Website. So, kailangan lang natin ng Gmail account para sa ating login details. Kaya yung mga wala pa pong Gmail account dyan, na bago sa channel ko, ilalagay ko po sa description box yung link kung paano gumawa ng Gmail account. So, makikita nyo, fill up lang natin itong form. So, kailangan ng email address. So, meron na po akong fill up ko lang to guys. And then, username. So, ito yung gagamitin nyo every time na mag-login kayo dito sa WordPress. So, for example, gamitin ko yung email address. So, halimbawa, lagyan ko siya ng WordPress, guys. Tignan nyo po ang mangyayari. So, yan. Ayaw niya na gamitin ang WordPress na word. Kaya wag nyo pong gagamitin siya as your username. So, palitan ko na siya. Ayan. And then, password. So, lagyan nyo, yung password na ilalagay nyo, wag nyo pong kalilimutan. And then, click on create your account. So, by the way, pwede pala kayo guys, kung may existing account na kayo, so you can click continue with Google or continue with Apple.
But for this tutorial, I prefer to log in na lang. Okay, so let's proceed. So, dito na tayo sa domain name. So, yung domain name nyo, it's up to you kung personal use nyo siya. So, yung name nyo ang gagamitin nyo. And then, kung sa business, yung name ng business nyo. So, gamitin ko yung try natin. Ito yung magiging nyo guys. Website, domain name or yung URL nyo. So, as you can see, meron siya ditong suggested na domain name. So, meron tutorial/101.com or tutorial101video. So, dito, sabi niya, free siya, pero may bayad siya na 990 per year pag nag-renew. So, same thing dito sa kabilang domain name. So, free, pero magbabayad din ng 990 per year para sa hosting niya. So, kung halimbawa, ito yung i-avail mo, click mo lang to. So, makikita nyo itong mga plan nila, diba? So, kung meron dyan for personal use, freelancers, for small businesses, and online stores. So, kung gusto mong mag-avail, so ito yung mga plan nila. Pero, for now, hindi muna natin gagawin yon dahil free account lang muna yung ating gagawin. So, back lang tayo. Kaya, kung gusto nyo na personalize na yung inyong website, yung domain name, pwede kayong mag-purchase or mag-upgrade ng inyong plan. Pero, kung gusto mo lang naman na umpisa pa lang, so, dahil bago pa lang tayo, let's choose this free. So, ito yung pagkakaiba niya. Kapag free yung gagamitin natin, so, tutorial 101.121.86944.0.wordpress.com. So, parang subdomain lang tayo ni WordPress. Pero kung mag-a-avail tayo nung plan, so wala na yung WordPress na yan, .com na lang. So, yun yung pagkakaiba nila. So, ganun siya guys. So, okay, just click on select. So, ayan, pinakita ulit sa atin yung plan. Pero, dito tayo sa start with free site. Tcharan! Andito na tayo sa dashboard ni website. ni WordPress. So, your site has been created. So, website account, WordPress account pa lang yung meron ka. Yun pa lang, wala ka pa nung website. So, just click this pink button here to get started. Okay, and then sabi niya, name your site. So, before we proceed, let's check our email kasi nagpadala siya ng confirmation. So, balik tayo dito guys. Ayan, so, open lang natin yung mail and then just click on to confirm. So, ayan na siya. Balik tayo dito. Na-confirm na siya. And then, so, name our site. Just click on this button here. So, ayan. So, papangalanan lang natin siya.
So, example, yung nilagay ko kanina. Ayan. Then, pwede kayong maglagay ng tagline. So, ito yung smaller size ng text dun sa ilalim ng title nyo, ng website title nyo. So, ito yun. So, pwede, hindi ko na lang muna siya lagyan. Pero, yun yung para sa tagline. Then, dito yung inyong site icon. Kung personal use yan, pwede yung picture mo, or kung for business use, yung logo mo. So, yung site icon na yan, kung makikita nyo tong blue logo na W para sa WordPress, so dito siya, yun yung kapag nilagyan mo to ng logo or picture mo, then yung site mo, ito yung magiging site icon niya. So, yun siya, guys. And then, okay, so after that, so let's say all done. And then, after that, save settings lang. So, kung sa baba, okay na siya. Ito pala, guys, kung halimbawa, kung nasaan kayo location. So, kung nasa Philippines, so, palitan nyo lang siya. Then, every time na may babaguhin kayong changes dito, just save settings. So, ito na tayo. So, good job. Looks great. So, your changes have been saved. Let's move on and see what's next on our checklist. So, just click this one. Okay. So, after that, punta na tayo dito sa ating WordPress admin. Close lang natin yan. So, ito na yung inyong magiging dashboard. So, ito yung admin area. So, paano mo ma-check yung website na ginawa mo kanina? So, dito tayo sa My Blogs. Click nyo lang yan, guys. So, ayan na siya. Ito na yung website. So, click lang natin to. Ayan, ito na siya. So, ito guys, wait, balik ko lang siya. So, ito na yung inyong, by default, ito na yung appearance ng inyong ginawang website. So, ito na siya. So, meron ng mga navigator tab dyan. Yan, makikita. And then, may sample post na din. So, ayan siya. Okay, so from here, balik tayo dito sa ating admin dashboard. So, ang next natin is appearance. So, ito siya. So, ito guys, ito yung theme ng inyong website. Yan. And then, balik tayo dito sa appearance. Ito yung themes. So, from here, pwede mong palitan yung themes na by default kanina based on your personality or your business or brand. So, yan. So, pwede kang mamili dyan kung ano yung gusto mo. And then, itong menu. Sa menu. So, ito yun guys. Ito yung mga legal menus. So, yung home, yung blog, about, tsaka contact. So, iyan yung example niya. And then, plugins. So, from plugins, ito yung mga
features ni WordPress na pwede mong i-add doon sa iyong website. So, ito basic lang yan. Yan. So, pwede mo pa siyang lagyan ng iba pang additional features. So, dito mo siya mahahanap. So, yun. Yung na to guys, sa plugins kasi, mas marami kang maa-access kung paid version yung gagamitin mo. So, kailangan mo mag-upgrade. Pero dahil beginner lang kayo, mas mabuting pag-aralan nyo muna bago kayo mag-upgrade. So, yun. Ano ba ba? So, dito sa settings, so, ayan siya. Settings ng website nyo. And then, sa page, so ito yon, yung homepage, blog, about, contact. So, yan. Yan yung homepage. And then, kung later on gusto nyo palang mag-upgrade, so, click lang natin tong plans. So, ayan. Yun. Click nyo lang yan. So, dadirect kayo kung ano yung plan na gusto nyong i-avail. So, that's all for today, techies. Sa mga bago sa channel ko, mag-subscribe na kayo at kung may natutunan kayo, sana may natutunan kayo sa videong ito, and kung sa tingin nyo ay may nakatulong, paki-share nyo na din sa mga kakilala nyo na sa tingin nyo ay interesado para makatulong naman tayo sa kanila. So, muli, kung sa tingin nyo ay kapano-panood yung video na to at dun sa mga bago lang, please consider subscribing. So, thank you for watching and see you on my next video. God bless everyone!